Yan, magandang umaga mga boss. Ito, babaklas na tayo ng makina na binaba natin kagabi, D9N. Problema nito yung stock up, hindi na maikot, kumapit ang pin bearing.
ba? Ano siya? Nanikit ang kanyang piston ring. Kaya hindi na siya maikot. Yan. Sayang pala. Malalari. Malalaya. Ako sa loob eh. Ito mga bossing, ito naging problema niya, kumapit ang piston ring. Tapos ito putol na, naubos ang piston ring. Halos lahat ng piston ay kapit. Ito naman nadurog na yun siguro yung oil ring, dito na sa ibabaw. Ang tagal na naman ginamit. Abangan nyo mga bossing pagka bubuhin na namin. Marami yan, marami tayong ganitong klase ng makina, nasa 4 na piraso. Ito yung isa, ito pa yung isa. Yan, nakapila. And ito naman humaluan lang isa tsaka tubig. Haluan lang isa tubig.